Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lenguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Time ni pay back, pay back Narito na nga ating pakatutukan sa abot kamay na pangarap. Hindi nga makakapayag itong si Giselle na hindi siya makaganti dito kay Morgana dahil lugmok na lugmok at napahiya nga siya. Kaya naman nang makaalis nga dito si Justin pagkatapos siyang ipahiya at pinagsabihan na kung ano-ano at deserve daw dito ni Giselle, nakalad ka rin nga palabas ng FX. At dito nga, nakasalanan lahat ito ni Morgana at ang pakipagsabuatan dito ni Justin kina Morgana at Zoe. Kaya nang makaalis nga itong si Annalyn at nagpaalam na kukuha siya ng tubig at nang makainom itong kanyang tita Giselle, dito naman na tinawagan ni Giselle itong si Freyland. At dito at pinakiusapan nitong si Freyland na hanapan daw ng butas itong si Morgana nang sa ganoon ay makaganti siya at hindi niya hahayaan na apakapakan daw siya dito ni Morgana. Kaya naman... Nagpanggap itong Chef si Friedland na mayroon ngang ibibigay na isang magandang regalo dito kay Morgana at Lebre, itong massage therapy. At dito na tumawag nga dito kay Morgana at pinapapunta siya dito sa therapist area. At dito na umpisahan ni Giselle ang kanyang paghihiganti na hindi kakayanin dito ni Morgana. At nang mahilo nga itong si Morgana at nakatulog dito naman na pumasok itong si Giselle at dito na kung ano-ano ang mga pinaggagawa niya dito kay Morgana at ibinalot pa ito dito nga sa uh, maitim na lagayan at pinaglalagay siya dito sa likod ng kanyang sasakyan at saan nga ba ito itatapon ni, ni Giselle, ito nga ang katawan ni Morgana ngayon at dito naman nagtataka itong nagbuhat kay Morgana na nauntog nga ito at dito na sinabi ni Giselle na ulitin daw nang sa ganon ay maalog palalo itong si Morgana. At hindi naman sukat akalain na mabibigyan ng lakas ng loob itong si Linit na sugurin itong si Morgana at hindi natuloy na ma-elect itong si Morgana bilang CEO ng FX dahil sa kanyang ginawa at napahiya naman siya ng husto dito sa ginawa ni Linit na suutan nga ng bestidang pangpatay dahil sa regalo na ibinigay naman ni Morgana dito kayo nalinit na para sana dito kay Aling Susan. Samantala, dito na nasumogod si Zoe kung saan ay nagpapahinga itong si Chang Susan at dito na hinarang ni RJ at kung ano-ano pa ang mga pinagsasabi dito ni Zoe. At sinabihan nga siya dito ni RJ na bastos at walang galang daw talaga itong si Zoe. At sumagot ito na kahit kailan ay eh, hindi naman talaga niya nire-respeto ang matandang si Aling Susan dahil nga sa masamang ugali nga daw nito. At hindi na makatiis itong si Ajay sa pag-ugali ng kanyang anak at dito niya na sinabi na sana hindi na lang talaga si Zoe ang nagiging a uh, kanyang anak. At dahil dito... Nasaktan na naman itong si Zoe at tanggap naman sa kanyang sarili kaya madali na lamang niyang bigyan ng sama ng loob itong si RJ dahil hindi naman niya talaga ito tunay na ama dahil ang kanyang tunay na ama ay walang iba kundi itong si Dr. Carlos Benitez. At dito na rin na naging palaban itong si Joy dito kay Zoe magkatapos magkasagutan itong dalawa at pinahahanap na nga ni Zoe ng malilipat ang ospital itong mga kaibigan ni Analyn dahil baka hindi magtagal ay paaalisin na rin sila dito ng kanyang ina na si Morgana dito sa Apex Hospital na ngayon ay wala na ngang CEO at iba na. Maliba na lamang kung tatanggapin itong si RJ bilang CEO dahil karapat dapat daw ito na maupo kapalit ng kanyang ate Giselle na bilang CEO dahil matagal na rin naman siya nagserbisyo dito sa Apex Hospital at kahit wala siyang maalala ay nakabalik naman ito sa pagiging doktor at ngayon ay porsigido na ngang makaupo itong si RJ bilang CEO upang mabantayan naman niya itong sina Annaline at Lynette at hindi mapalayas dito ni Morgana sa Apex Hospital kaya yan naman ang ating pakatutukan at at abangan sa mainit na mga episode at kaganapan dito sa Abot Kamay na Pangarap. Yan lang po at marami pong salamat sa inyong pananatiling panonood dito sa aking Monting Channel.